tatry namin yung social media experiment na pulubi at ang grasa ang baga. Kung meron pa bang mabubuting tao na grasa na tutulong sa atin. Mabuting grasa? Grasa na tao. So yun guys, ito nga pala yung aking assistant na cameraman. Yan. Ako naman. Ito yung kasabbat namin sa tindahan. Hello. So yun, try namin. Back to you guys. Kuya, pabili nga po. Pabili nga water kaya malamig. Dali lang kuya, bumibili ako. Ito lang yung malamig. Sige kuya, $25. Wala po. Pangit ang ugali mo. Kuya, pabiling pen. Ate. Wala. Daw mo, bakit virus ka ba? Permanent. Sige po. Ate. Wala, nag-aaral pa ako. Dahil bibili nga ang pentel pen, oh. Sige na. Ang pera. Thank you po. Daw mo. Yung barya ate. Wala talaga nagkaabot sa atin ng barya, no? So, sana next may magapunta sa atin ng barya kahit pagkain. Anong balibre lang? Laro, pulubi ako. Nadulas yung pulubi ako. Hindi naman yung pamanganda. Aling ka. Yung pamamanganda yan napon ko. Bakit? Ano naman yung katuking nasubok na? Aling ka ka. Yan na daw. Diyan pare. Ako tutulong eh. Ano tayong content ngayon ah? Ay, pulubi play oh. Ay, ano? Ay, content. Ako, gawin na lang natin ang content dyan. Kasi diba, pag... Nakisip ko lang yung camera, pe. Diba pag mga tinutulungan yung mga probing ganyan, sumisikat sila. Nandito kami ngayon, tutulungan namin sa pulubi na. Wow! Tutulungan kami sa isang pulubi na, ayun medyo... Pagkita mo sa amin. Wala, pre. So, yun, kasi yung pulubi dyan. Ayan. Okay? Mukhang stress na yung tao. So, try natin tulungan mga tol. Yan, tutulungan natin. Total, nandun, malapit naman sa may tindahan. Pagkaya. Kuya, puka. Wow! Kawawa naman si Kuya. Kuya. Siyempre may kasama kami pulubi ngayon. Naiyak na si Kuya. Tutulungan namin yung pulubi. Naiyak na si Kuya. Dali lang, bibilang lang kitang pagkain. Wow! Diyan ka lang. Pahinga ka lang dyan. Higa ka ulit. Dali lang, hindi ko pa nabili lang. Hindi ko na yun napagayin tuloy. Gawin na natin ito. Yan. So yun guys. Binigyan namin ng pagkain si Kuya. Upo ka Kuya. Upo ka. Nakakawas ko. Tignan mo. Tignan mo si Kuya. Naiiyak na. Dahil sa sama ng loob. Nakadami siya guys. So guys. Hindi Kuya. Okay lang yan. Okay lang yan Kuya. Kaya mo yan. So guys, nakatulong na naman tayo sa mahirap. Oo. May isang malam na kayo papaya. Lista mo na lang. Pero gusto Kuya, may sinasabi yata si Kuya. Someone I'm a doom, I'm a you assume I'm a human. What I gotta do to get it through to you, I'm superhuman, innovative, and I'm Kuya, Kuya. Tulungan talaga yung Dito lang tayo sa Manila. Tingnan ka Kuya. Tingnan ka. Parang may ibsan yung naluluha pa rin si Kuya hanggang ngayon dahil sa problema sa pamilya niya. Tutulungan natin. Mukhang iniwanan siya ng jowa niya. So hindi, so andito lang siya ng funeral. Kasi sa punta. So, Ayan. ayaw niya uminom. Iiwan ko na lang sa kanya yung tubig. Okay, so nahiya si Kuya. Okay, so. Alamig na tubig nyo. Bakit na yan? Galing sa halikan. Sarap. So yun guys, no? Okay na, nakatulong na tayo. So, ayan. Wait. Tontuwa si Kuya kasi natulungan namin siya. So, ayan. Dito na namin tatapusin yung vlog namin. Ngayon si Kuya. Tignan nyo. Kumumuha niya. Ayan o. Kawawa, no? Okay. So, ayan. Dito na namin tatapusin yung vlog. Peace out. Oh no!
ewan ko. Hoy, hindi ko pabayaran? Wala na dyan. Wala na. Pre, tara, pre. Wag na. Uy, okay na. Uy, bayad po. Wag na. Hoy, putik bayad nyo! Ano yan? Yung dalawang yun. Oh, grabe yun. Kunwari, tutulong, bibigay tapos kukunin din. Ugi na naman! Gagawin nila yun para lang sumikat to. So yun, cut na natin video natin po. Umutok. Sige, patingin. Oh no! Hey, babay ka muna. So, yun. Flying kiss. So follow nyo ang ating vlog sa YouTube vlog. Ang lapit nung